Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love,
Araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love
Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip-butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot. At matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na, at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Dago. And Tita, Tanya Chinita. Feel good morning, Colintits. Tawagin nyo na lang po akong Pao. 30 years old at isa pong pediatrician. Isa pong doktor. Doktor ng ano? Pediatrician. Mahilig po talaga ako sa mga bata. Lalo na sa mga babies. 3 years na po kami ng boyfriend kong si Dale. Isa rin po siyang doktor. Cardiologist naman. Wala naman po kaming problema both sides ng aming mga family. Sadyang busy din po talaga kami sa aming mga kanya-kanyang tinahak na karera. Minsan naisip ko, baka time na rin kaso hindi pa naman kasi nagpo-propose si Dale eh. O diba lalaki talaga yung may problema. Wala pa. Wala pa ba? At dito na nga po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Thank you so much, ha? Sarap. Favorite ko niya. Alam mo naman. Walang Kahit kaya ano. kong bumili, pero binibili mo pa rin ako. Siyempre. May nakita ko sa TikTok ko, sing-sing. Binili ko. Bagay sa, ano ko, no? Sa ring finger ko. Bagay, di ba? Ito, TikTok din to. Bagay. Bagay din. Kahit ano Bagay, naman di isuot ba? mo eh. Bagay, di ba may sing-sing sa akin? Kahit ano namang... Bagay, di ba? Nang may sing-sing Oo nga, sa bagay. akin. Kahit nga lubid, ilagay mo dyan. Or, ano ba yun? Tali. Ito Or, naman di nagigits, nakakainis, nakakatampo. ano? Bagay. Oo nga, bagay nga. Sinabi ko bang hindi? Hindi mo ba ito lalagyan ng sing-sing? Yung pala yun eh. Sorry ah. Medyo na-busy lang ako. Wait lang. Hoy. Mamaya na yan. Sandali. Sa hospital to eh. Ano mo naman, doktor? Sige, hantay kita. Saan na nga tayo?
Hindi mo ba lalagyan ng sing-sing to? Yung ikaw yung may bili, hindi yung ako yung bili-bili, ng bili. Siyempre nag-iipon ako. Yung maganda na may bibigay ko sa'yo. Hindi lang yung nabibili ko sa So, TikTok. kailan nga? Kahit naman hindi sobrang ganda, basta lagyan mo lang. Wala nang element of surprise kung gano'n. Relax lang. Ako bahala. Pero ano, kung sakali, saan tayo kukuha ng bahay? Kasi syempre hindi natin alam kung saan tayo magfo-focus na ospital, di ba? Pero ikaw, kita mo ba? Matanda na yung parents ko eh. Wala na rin namang mag-aalaga sa bahay namin. Doon na lang sa bahay namin. Doon na lang. Oo, kasi... Hindi tayo kukuha ng sarili natin. mga kapatid ko, alam mo naman bunso ako, mga kapatid ko, nagsialisan na. So, Ancestral house na lang. sayang Pero naman yun. yung matatawag natin na sa atin, syempre gusto ko yung sarili nating pundar. Bibigay rin naman sa akin yun eh. Pag binigay sa akin, magiging atin na rin. Ganun lang naman yun. Siyempre, yung mga kapatid ko, wala nang problema. Mag-uusap-usap. Gusto ko garden Tsaka, wedding buhay pa naman yung parents ko. Gusto ko garden wedding Ha? Gusto ko simbahan eh. Ayoko nang... Sige. Tapos, syempre, pagbigyan mo din ako, garden wedding din. Ano yun? Dalawang gastos? Bakit? May Practical ipo naman na ngayon. tayo. Sige no. Ayaw mo ba dalawang beses tayo kakasal? Practical na. Dami naman pinagkaabalahan yan. Teka. Order pa tayo na gusto mo. Gusto mo ba ng croissant? Ayoko na. Croissant? Ayoko. Tawagin mo yung waiter. Waitress! Madam! Ako muna, madam. Kasi yung isa hindi yun pwede. Kasi iba yung Oo, niya. pa-order bro. kami ng croissant. Kwaswang. Mamulang kaming ganyan, ma'am. Meron kayo, di ba? Ayan o. Ano ba basa mo dyan? Ganyan pala pagbasa. Oh, ano ba basa mo dyan? Akala ko kasi croissant. Croissant yung croissant. Kwaswang. Okay. Ulitin mo nga, madam. Kwaswang. Croissant. Kwaswang. Ganun ba yun? Inuuto namin. Yung uso mo para si John Mark. Okay, Sorry, okay. busy ng jowa ko. Ganito talaga yan. Sige, okay. Pero okay. ako alam mo, madam, kapag 15 kahit may minutes. pasyente ako, hindi ko iniintindi pag 10 magka-date minutes, kami. 10 minutes. Ganyan lang talaga ka-dedicated Ganun sa ba trabaho yun? niya. Ano ba trabaho sana niya, ma'am? siya cardiologist, ako pediatrician. Mamula na kaming kwaswang. Wala na kayong kaswang. Pandiregla, ma'am. Gusto mo. Oh. Babe, emergency hospital. Hindi Di yung na. patient ko ayaw magpa-check up si bang doktor eh. Ako talaga yung gusto eh. Sige, tara Bill out na kami. Bill out, madam, di na maintay yung croissant. Wala na yung kwaswang, ma'am. Inututo na talaga ako nito. Ba't ako sumusunod? Sige, na, madam, bill out na pakibilisan. lang kami. Tara na, magmadali ako. Ano ka na? Tuwing date po namin, correction pala, patakas na sandali. Nauudot po talaga yung topic namin tungkol sa kasal. Di masyadong bibigyan ng focus. Alam mo yung parang walang kaseryosohan. Pero alam ko namang seryoso sa akin, si Dale. Pagdating naman sa ospital, halos nagkakasalubungan na lang kami. Kasi nga, sobrang busy niya po. Ako din naman ganun. One time, medyo tapos ko po yung trabaho ko na maaga at wala akong masyadong schedule. Dok, ako na bahala dito. Isang baby na lang to, Bahala. Dok. Umiiyak ba yung baby? Ayan. Ay, sikot. May kabag lang yan. Lagyan mo ng asete yan. Ha? Hindi wala ka ba sa ganyan, Dok?
Ikaw, doktor ka eh. Ha? Doktor ba Hindi, talaga? lawayan mo lang, Pakrus. Alawayan. Ayun, no, wala na yung sakit sa tiyan yan. Ay, Umiiyak umiyak pa pa rin. rin. Dura, Isa. dura. Hakta! Ayan. Ayan. Dinuraan ko na. O, No, diba? Tahimik. Uy. O, diba? Okay. Oo nga, lumabas yung masamang hangin. Sumisinok. Lagi mo na sinulid sa noo. Doktor, tutas naniniwala sa ganun. May klaro ni si Dok ba? Dok, pumasa ba kayo sa board, Dok? Hindi, minsan kasi yung, alam mo yung placebo effect. Ah, ganun ba yun? Yung kapag yung yung naniniwala tayo sa isang bagay na gagaling ka, sabi mo, gagaling. Sabi mo lang, gagaling. Doktor ka ba, pastor? Guys, salito na talaga ako, guys, kung doktor ba to. Ha? Nasa Sabi mo YouTube lang, pala to, guys. Live ba? Sabi mo lang, gagaling. Gagaling. Dapat yung with passion. Dapat, Ayan o, umiyak na hindi. tuloy. Ilagay mo yung kamay mo, dalawang kamay, Ayan, sa Dok, tiyan ng ayan, Dok. bata. Oh, Ah. gagaling. Gagaling. Oh, di ba? Gagaling mo talaga, Dok. Lumabas yung kaban. Kinanon ko konti, Dok, eh. Pwede ba yun, Dok? Naniwala na sana ako. Anong ginanon? Di, ganyan. Pinokpok yung likod. Oh, Oo, hindi pa dabain mo, tapos pokpokin mo lang yung medyo baba ng tiyan. Yan. okay, Dok, ako na bahala. Okay, ikaw na. Alis ka na ba, Dok? Ako na bahala dito. Sige, may punta lang ako ha. Taka kay Doc Del, ano? Gumaing Oo sa nga, surprise may ko. Dadalang clinic ko ng pala siya kape. ngayon. Dadaling ko ng kape ha. Okay, Doc. Sige, bye-bye. Okay, Doc. Miss, wala pa ba si Doc? Busy ba? Maghintay po kayo, sir, kasi may pasyente pa sa loob, sir. Wait Trixie, lang po, ha? Trixie. Uy! Trixie. Andyan, sir. Andyan si Doc. Doc, may pasyente pa po. Eh, bakit ang daming tao sa labas? Nakapila nga, oo nga po. Ang dami kasing pasyente. Pasok ako, pasok Uy, ako. hindi nga may pasyente. Ba't ka papasok? May pasyente. Eh, bakit? Jowa ako. Ba't ako hindi Doktor naman, may pasyente. Ganun ba yun? Hindi ako pwede pumasok. Antayin nyo lang po. Lalabas papasok din yan. na Teka ako. lang. Papasok na Huwag ako. na, lalabas na. Ayan Papasok na ako. Ayan. Thank you. Sige, bye. Oh. Mukhang... Sige, alis na ako, Madam Trixie. Bye! Bukas ulit. Bye, nurse! Oh, may bisita ka pala. Akala ko pasyente. Oh, Sexy pasok. Pwede pala yung ganong damit. Ay, di, nurse yun Tsaka- dito. Masama pakiramdam Tsaka niya. parang- Inalalayan ko lang Ang kasi. gulo ng buhok niya, ha? Nag-angkas kasi siya. Wala siyang helmet daw. Nag-angkas. Oo, tas nag-aayos ng damit paglabas. Dale, ayusin mo. Ano ba? Marami akong pasyente sa labas, oh. Marami nga, pero inuna mo yung nurse. Ano, pasyente din yung nurse? Nagpa-check up May nga sakit siya din kasi sa puso? masama nga pakiramdam. Wow! Tas diretso sa cardiologist? Doc, Ha? may Diretso marami sa pong pasyente cardio? nakapila, Doc. Wala akong pakialam, Trixie. Sabi mo sa mga pasyente umuwi. Ano ba? Huy! Ano ba? Mag-usap tayo. Anong ginagawa nandito? Ano ginagawa nun dito? Kasi hindi mo na orient masyado si Trixie ng tama. Ang sabi ni Trixie, pasyente. Paglabas, nurse. Kilala ko yun. Nachichismis yun dito. Ano? Ha? Nililista mo rin sa listahan mo? Ano? Ha? Pao, tumigil ka, ha? Nakakahiya sa mga pasyente ko sa labas. Ano ba? Sabi mo, anong meron sa inyo? Anong Sabi mo. Nagpa-check up! Pasyente! Anong meron? Wala akong ginagawang masama pa. Huwag mo akong pagbintangan. Wala pa nga ako sinasabi eh. Oy, di inunahan na kita kasi doon naman papunta yun eh. Guilty? Ano? Ginek up mo? Ha? Inuna mo pa yung pumila ba yun? Ha? Doc, sabi na yung ubo ko, Doc. Doc, may pasyente, Doc. Hindi ka naawa, oh. May mga pasyente na nakapila. Wow! Ako pa yung may kasalanan ngayon. Ako pa yung maaawa. Ikaw nga, inuuna mo kung ano-ano yung landi. Alis na nga ako.
Buti pa. Alis na talaga ako. Tandaan mo yung araw na yan, ah. Colin Tits, kahit ayoko pong magduda ay hindi ko maiwasan. Pero pansin ko talaga na nag-iba po si Dale magmula na, come on, let's go. Pero pansin ko lang na nag-iba na po si Dale. Magmula nung pumasok yung bagong sikat na nurse na si Kath. Siyempre, dahil napraning na ako, nag-stalk na po ako sa social media. Tapos itong si Kath, fina-follow si Dale sa Instagram. Si Dale, finalo back din. Hindi ko alam sino sa kanila ang unang nag-followan eh. Pero sa lahat ng post ni Kath, nakapuso po si Dale. Si Kath din, nakapuso sa lahat ng post ni Dale. Kahit pa picture namin yun. Ano to? Di ba red flag yan? Di ba? Wala akong social media. Siguro nagchat-chat sila sa Instagram. May nabubura ba yun? Pag Ba't Instagram? hindi yung camera? Nakaka-relate yung isa. Hanggang sa marami na po ako naririnig tungkol sa kanilang dalawa. Babe, sandali. Pwede ba Busy tayo ako. mag-usap? Marami akong pasyente. Pao, Kausapin mo na lang yung sekretary ko. Pao, ano ba? Mag-usap tayo, saglit Ano lang. pag-uusapan? Naka-duty ako. Pag mag-usap tayo, sasabihan mo ko, hindi yung ura-urada gusto mo makausap. Pag ako kailangan na-schedule, may pasyente, hindi pwedeng pumasok. Tapos pag ako harangin sa daan, may pupunta na akong pasyente. O sige, antayin kita pag tapos mo. Huwag mo ko antayin, hindi ko alam kung anong oras makakalabas sa operating Basta, room. antayin kita. Diyan ka na. Pao, Oo, ayusin mo ha. Tsaka yung... Pao. Pwede ba tayo mag-usap? Tara. I-checkan ko na yung mga ano. Ilan na lang natitira, ilan na lang ira-rounds natin. Sige. Andun na rin ba yung isang doktor? Andun na ba yung ano niya? Neurologist Doc. niya? Si Doc Dale. Pakisabi wala akong time makipagkwentuhan. Ano ba? Pwede ba tayo mag-usap? Anong pag-uusapan? Tungkol ba to sa pasyente? Kung yes, sige. Pero kung hindi, kung landian, ayoko, wala akong time. Sino to? Bago ba to? Dok, ako na bahala dyan, Dok. O, makipag-usap ka sa akin. Hindi kita binibigyan ng karapatang pangunahan ako. Sino to? Nurse, pwede ba? Eto, to. Naiihina ako, Dok eh. Bye, Dok. Hoy, Bong! Usap tayo. Ano ba? Dalian natin. Iniiwasan mo ba ako? Alata ba? Hindi alata. Kailangan pa ba i-memorize yan, ha? Basic yan. Ano ba ginawa ko sa'yo? Tanungin mo yung sarili mo. Anong ginawa mo sa akin? Ba't ako nagkaganito? Oo nga, ba't ka nagkaganyan? Dahil sa pagkababaero mo, ayoko na, Dale. Red flag ka. Ano bang ginawa ko? Ayoko na. Kasalanan ko ba kung lalapit-lapit sila sa akin? Hindi ko naman sila pinatulan. Kapal lang mukha mo, ha? Alam mo, sa ospital tayo. Kaya nga eh, ayusin na Gusto ko natin magpakabo, to. doktor. Ayoko na. Dale, ayoko na. Ayoko na. Ano Ayoko yun? makasama yung katulad mo. Ha? Ano? Ang sweet nyo naman, ni Kat. Nagpa-followan kayo sa IG. Ako nga, minsan mo lang i-like yung post ko eh. Siya lahat! Mula yung 2013 pa na post niya, na-like mo, yung nakatupis siya. Wow! Ang sweet! Supportive boyfriend. Boyfriend pala kita? Hindi mo nga nalalike yung post ko noong 2015 eh. Siya na-stalk mo. Hindi pa tayo nun eh. Pero siya na-stalk mo, 2013. Wow! Napaka-supportive naman. Pwede ba? Ayusin natin to. Ayoko. Sige. Wala na akong gustong malaman. Kung meron man kayong something, ayoko na malaman yun. Basta, let's end this.
Ayoko na. Stop. Stop talking to me. Huwag mo na akong harangin na. Wala kang karapatan. Nagtatrabaho na maayos. Ayoko na. Ayoko na. Tapos na to ngayong araw. Ayoko na. Okay? Ayoko na. Metro's #1 Love Radio. Basic! This song is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Good morning! At sa mga nasa YouTube, good morning po sa inyong lahat. Pati na mga nasa website. Hello. Good morning. My life. Thank you so much sa pakikinig po sa story ni Pao at Dale. At good news, may part 2 po yan. Ano ba kayo yung part 2 bukas? At hindi ko pa... Check. Wala. Check. Hello? Wala, call? Yung sa'yo, call wala? Ayun guys, thank you for watching. Part 2 po bukas. Naiihi na kasi ako. So yun, bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila
Tanggap na nila dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear! Story bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Dear Love, araw-araw sa Love Radio.
tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon, parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or And sino technical- mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nagsend live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly.
Exactly. And Huwag now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng sumusobra validation eh. Broski. Alam mo, ngayon lang kita nakita na galit. Hindi Wait ma'am lang. eh. Kasi sumusobra na. I've been hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or, hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina. you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si Mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko rin Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa na magano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi nakita nung si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa
bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Ah, tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Ganyan ang hawak. Ganyan naman. Ay, di mo gawa alis. Yay! Yung pinakamasarap ka humawak sa lahat. Ay, sisitin mo pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to? malaki. Gago laki. Ang Wala. galing ni Joshua. Sanay na sanay. Gago. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo. Ano yung dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok mo ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, mamog. Huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, hubarin. Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang na. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang.
Tapos, turuan kita. First time mo ba to? Opo. Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag nakubad. Ay, nanginit na panahon mo. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Uy, sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura rin. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Anong kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap. Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay. Lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay puto. Nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step and stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh, yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Love Radio. Metro Love Radio. Basic! Rockies.
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok.
Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ha? kick-off natin. Okay, nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung... Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's Kami okay, it's yung not committee. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman... Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Kanina Akala pa lagi kami joke. nagtatawanan. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawa niyo, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or And sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2?
How do you define bullying ba? No, I How don't- do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session ha, kasi parang we're all bigat ganging upon you. naman nung It's just that bullying. we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Huwag now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo dun ng sumusobra validation eh. Broski. Oh Alam mo, ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you that I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara, nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina. you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. That's So ano ba, because akala ko ba okay na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi hindi ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry!
plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa na magano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi lagi ganun si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba? Secret. No. Wala naman. Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Magandang umaga! Kasama mo, ako si Manggas at welcome sa ating siko. Sino ako? Naging viral ang dalawang nursing students sa may Bocaue, Bulacan dahil imbes na mag-review alang sa kanilang final exams, hindi na ito natuloy dahil may tinulungan ang dalawang nursing students. Tinulungan nila ang isang jeepney driver na nahimatay dahil pinagdududahang ito'y na heat stroke habang nasa biyahe. Nakatanggap ng papuri online ng mga estudyante, mga freshmen na sina Precious Pescador at Joanna Barquilla na mula sa Dr. Yangas Colleges Incorporated. Madali lang, malapit na. Ay, sorry. Ang nasabing driver ay may rutang Santa Maria Monumento at tinulungan siya dahil nahirapan na raw itong huminga. Ginamitan ng basic emergency care ang nasabing driver habang inihintay ang emergency responders. Pinuri naman ang mga estudyante ng kanilang eskwelahan. Mabuhay kayo! Mabuhay! Sino? Ako? Kailangan ko bang i-memorize yan? Basic emergency Mga response. pamangkin ko yan. Naunahan ako. Ba't pa kasi nagsabi ako ng basic emergency response? Mga pamangkin ko yan. Mga Pamangkin nurse. mo? Oo. Mga apo ko yun. Apo ko Hindi yun. tayo magkamag-anak. Paano mo naging apo yun? Saang side? Mother side, mother side. Sa mother side ka na, ha? Oo nga pala. Ay, pero shout out sa mga estudyanteng to. Palakpakan natin. Standing ovation tayo. Palakpakan. Kasi
Alam mo, para tumigil ang isang importanteng gawain para tumulong sa kapwa, Good Samaritan, onti na lang yan ngayon. Kunti na lang kami. Yung mga apo ko na yan ang napulot nila sa akin. Mother side. Kasi ikaw hindi mo naman tinutulungan kung wala ka makita sa girls eh. Alam ko yan eh. Basic. Oo, diba? Wala, Diba? hindi ganun. Kasi ngayon yung mga pagtulong parang, marami akong gagawin. Next time na lang ako tutulong. Or kung tutulong man, may hinihintay na kapalit. Halimbawa may nakuha kang wallet. Oo. Balik natin to para magkapera tayo. Para may pabuya. Oo. Ba't may balik kung may pwera na? Tingnan mo yung pag-iisip mo. Napakakurakot mo. Matigok na talaga yung mga kurakot. Chugi Ibalik bells. yung... ibalik mo na lang lahat. Ibalik na lang lahat ng mga kurakot. Hindi. Ibig sabihin ito mga estudyante. Ito yung palakpakan, hindi yung mga kurakot. Haba Mga ng, nurse, ang mga ganda nurse. ng palda eh. Nung nurse? Star yung mata. Yung kurakot. Ay, Diyos, naiinis ako Yung dyan. kurap. Naiinis ako. Sa kurap? Sa nurse? Bakit? Hindi siya sumipot eh. Sa usapan namin. Yung nurse? Yung kurap. Nag-blink-blink yung ano niya, may eyes niya eh. Blink. Kurap, nag-kurap. Nagkurap yung kurap? Palit ulit. Yung nurse? Ah. Nasukal ako dito. Ang uwi! Ang uwi! Tinusukan ka nung nurse? Nung kurap. Ay ko! Sabi niya, ibahay kita. Basic! sabi nung kurap? Basic! Aray mo rap! Parang sa'yo, ang giling-giling ko. Parang sa'yo, ang giling-giling ko. Pero yung mga mga shoutout sa mga nursing students na hindi pa nag-graduate yung dalawa pero nakatulong na sa kapwa. Yung mga nurse. Yung mga kurap. Nakabarong yan pag Monday. Yung kurap? Yung mga nurse. Puti yan eh. Yung nurse? Yung kurap? May driver pa yan. Yung kurap? Yung nurse. Mayaman. Yung kurap. Basic. Ang daming laging nag-tutor sa ibang bansa. Yung kurap? Yung nurse, syempre mas malaking kita nila doon. Nang nurse? Nang kurap. Kaya pala hindi na umuwi na Pilipinas. Yung kurap. Yung nurse. Kasi nandun na siya sa abroad. Yung nurse. Yung kurap. Biglang nag-wheelchair nagkasakit. Yung kurap? Yung nurse. Wheelchair, basic yan, pagkurap. Hello po, bagong gamot po, sabi ni Doc. Oy, sabi nung nurse? Sabi nung kurap. May libreng bigas at delata! Sabi nung kurap? Sabi ng nurse. Ay, kasi may sila, medical mission. Yung nurse? Yung kurap. Wow! Para hindi lata na nangurakot. Yung kurap. Basic! Kinuha na ako ng CBC. CBC. Kinuha na ka nung nurse. Ng kurap. Yung CBC. Yung ba yung Complete blood count lang. Hindi kasi Ay. nagpapacheck up eh. Kailangan pa ba magpa-check up sa nurse? Sa kurap. May maleta yan. Yung kurap! Yung nurse! Basic. Andun kasi yung stethoscope niya. Okay, guys. Hindi na to stethoscope. Uy, hindi mo alam kaya hindi ka natawa. Hindi mo alam kung tama ba. Yan ba yung lagay Hira, sa- hawak mo ang brief. Let's go. Brief ng kurap? Ng nurse. Gwapo eh. Gwapo yung nurse? Yung kurap. Ay! Let's go. Hi, Doc Phil. Doc Phil? Doc Phil, direct Phil. Let's go. Basic! Pagpasok mo pa lang. Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. Ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo.
This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para
Nasa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Araw-araw sa Love Radio. Kabisyo, kapiling nyo pa rin Konyo Bicolano para sa Dear Love. Sapat nga ba ang mga material na mga bagay na kaya mong ibigay sa jowa mo para magstay siya at hindi ka ipagpalit sa iba? Babe, yung tungkol sa lakad natin sa Sabado. Yung coffee date? Oo. Bakit? Anong problema? Baka hindi na muna natin ituloy. Ha? Bakit? Short kasi ako ngayon. May pangkapi naman, pero wala na talagang panggas. Pwede sana, pero doon lang sa mas mura. Hindi sa place na gusto mo. Sige. Oo, bakit parang nag-iba ang mood mo? Pinatay mo pa yung radyo. Di ba favorite mo yan? Yung Dear Love? Hindi. Pagod lang siguro. Babe. Ilang beses na kasi itong nauudlot, Jomar. Ang sabi mo noon pag-iipunan mo. Alam ko. At sinusubukan ko naman. Sorry talaga kung hindi ko pa kaya. Paano na lang kapag kinasal na tayo? Anong ipapakain mo sa akin? Sa mga anak natin? Layo naman ang iniisip mo. Date lang to, babe. Hindi yun ang punto. Ang punto, gusto kong maramdaman na may aasahan ako. Na may provider mindset ka. May mindset ako, babe. Kulang lang talaga sa pera ngayon. Hindi ko lang maibigay lahat. Agad. Naalala mo ng birthday ko? Sabi mo, bibilhin mo yung bag na nakita natin sa mall. Oo, pero... Wala, Jomar. Kaya nga nag-DIY dinner ako nun, di ba? Ginawa ko lahat ng kaya ko sa budget ko. At na-appreciate ko yun. Pero hindi mo rin ako masisisi kung mas iniisip ko ang kinabukasan natin. Babawi ako. Pangako. Shit ka na naman. Babawi. Sorry, babe. So anong gagawin natin sa Sabado? Ewan ko ba kung bakit may sasakyan ka pero wala kang panggas. Short lang talaga ako ngayon. Maraming bayarin. Hindi lang tutungkol sa'yo. Sa tingin ko,
Hindi ka pa handang pumasok sa relasyon. Anong ibig mong sabihin? Hindi lahat ng bagay pwedeng pagtiisan lang. Ayoko nang maghintay kung kailan ka magiging handa. Babe, hindi naman sa ganun. Ayokong magsettle, Jomar. Ayokong magmahal ng palaging kapos. So, break na kayo. Ano nangyari? Sabi ko na sa'yo, girl eh. Hindi ka talaga tatagal sa lalaking walang pera. Hindi lang naman yun ang dahilan, girls. Pakiramdam ko, hindi na talaga kami nagkakaintindihan ni Jomar. O baka naman kasi may hinahabol kang klase ng buhay na hindi pa niya kayang ibigay. Sa ngayon. Anong ibig mong sabihin? Mahal mo si Jomar. Alam natin yan. Pero gusto mo ng stability. Ngayon na. At nauubos na ang pasensya mo kahihintay. Wait lang, bakla. Kanino ka ba talaga kumakampi? Kay Nika o kay Jomar? Hindi ito kampihan, Leia. Nagiging totoo lang ako. Tama ka naman. Mahal ko siya. Pero hindi ko rin kayang mabuhay sa lalaking ni panggas. Hindi kayang maibigay. Pero sure ka na ba talaga, girl? Ilang beses ka na rin nakipaghiwalay sa kanya, di ba? Pero bumabalik ka pa rin. Iba to ngayon. Sigurado ka. O baka naman pagod ka lang. Pagod na ako sa kakahintay. Pagod na akong umasa sa babawi. Kung ganun, edi panindigan mo na. Dear love, ako si Nika. Isang simpleng babae, pero may mataas na ambisyon. Hindi lang sa buhay, kundi pati sa pag-ibig. Sinasabi nila na kapag nahulog ka, wala ka ng kontrol. Totoo yun. Pero habang tumatagal ang relasyon, unti-unting nawawala ang kilig. At doon lumalabas ang katotohanan. Naging boyfriend ko si Jomar. Simple lang siya. Hindi siya galing sa mayamang pamilya at sapat lang ang kinikita niya para sa sarili niya. 3 taon kaming magkasama at sa 3 taong yun, pakiramdam ko, palagi siyang nagtitipid. Hindi ko ma-enjoy ang pagiging babae sa relasyon. Laging may limit. Laging may sa susunod na lang. Laging may kapag kaya na. Kaya nagpa siya akong makipaghiwalay. Hindi dahil hindi ko siya minahal, kundi dahil kailangan kong maging praktikal. Sa panahong to ng buhay ko, hindi sapat ang pagmamahal lang. Pagkatapos na lang ng ilang buwan, nakilala ko si Brent. So, anong gusto mong gawin after dinner? Nothing in particular actually. Gusto ko pang magstay dito. Ang ganda ng place. Parang hindi sulit ang binayad kung aalis agad. It's fine. Most probably, sa mga ganitong resto pa rin naman tayo kakain. Ngayong, tayo na. Ay, hindi talaga ako nagkamali sa pagpili sa'yo. That's a compliment, right? Of course. By the way, babe. Ini-invite pala tayo ni Mommy. This weekend. Ha? Ipapakilala mo na ako sa kanila? Oo. Bakit naman hindi? Actually, matagal ko na sanang gusto, kaso busy sila Mommy. Tsaka, sila mismo ang nag-insist. Nag-insist? Oo. Gusto ka na raw nilang makilala. Marami raw silang gustong itanong tungkol sa'yo. Ayoko namang pangunahan ka. Ikaw na lang sasagot kapag andun na tayo. Anong klaseng tanong? Hindi ko rin masyadong alam eh. Pero curious daw sila kung ano ang business ng family nyo. Babe, sinabi ko na sa'yo, wala kaming business. Baka naman nag-e-expect ang family mo na mayaman kami. No, hindi naman siguro. Siguro? Basta, gusto ka lang nilang makilala, okay? This weekend. Okay. Don't worry, I'll be there. Kahit may kaba sa dibdib, sumama pa rin ako. Ipinakilala ako ni Brent sa mga magulang niya. At kahit wala silang sinabi, ramdam ko ang sandaling pag-atras nila nang malaman nilang hindi naman kami mayaman.
Wala akong maikwento. Wala akong maipagmalaki. At sa gitna ng usapan, wala rin akong maambag. Dahil hindi ako makarelate. Isa lang akong simpleng babae na nangangarap yumaman. At sa araw na yun, pakiramdam ko, kulang ako. Napagod ako. Hindi sa biyahe, kundi sa kakapilit na magkasya sa mundong hindi naman talaga akin. Kaya laking pasalamat ko nang matapos ang araw na yun. Pagkatapos, naging normal ulit ang lahat sa amin ni Brent. Tumagal kami ng ilang buwan at sa mga panahong yun, unti-unting nagsilabasan ng mga ugali, mga katangiang hindi namin inaasahan at mga tanong na pilit naming iniiwasan. Hello babe, nasan ka na? Andito na ako sa resto na pinag-usapan natin. Babe, I'm sorry. Hindi ako makakapunta. Ha? Paano yan? Nandito na ako. I know. Bigla ang trabaho. Alam mo naman, malaki responsibilities ko sa office. Pero Brent, di ba sabi mo, isasantabi mong lahat para sa monthsary natin? Kanina pa ako naghihintay dito, nakakahiya. I'm really sorry, babe. Papasundo na lang kita kay Manong Joel. May flowers at chocolates ako para sa'yo. Nasa cart. Bibigyan na lang niya. Bakit si Manong Joel ang susundo sa akin? Siya ba ang jowa ko? Pwede ba, Nika? Huwag mo nang palakihin to. Sana naiintindihan mo lalo na kapag trabaho ang usapan. At ako? Saan ako sa priorities mo? Ika naman, maging practical tayo. Paano ko mabibigay yung mga gusto mo kung di mo ko hahayaang magtrabaho? Hindi lahat nabibili, Brent. Paano naman ang oras natin? Yung magkasama talaga. Quality time. Yun ba talaga gusto mo? Para lang yun sa mga bata. Ang mahalaga, may driver kang susundo at ligtas kang uuwi. Ganun na lang ba yun? Para matapos na to, sige, binilhan kita ng bag. Worth 50,000. Sana, kontento ka na ron at tumigil ka na sa pagmamaktol mo. So ganito pala yun. Kapag may problema, binabayaran mo. OMG girl! Ang ganda ng bag mo! Oo nga. Limited edition to, di ba? Grabe! Ang swerte-swerte mo talaga kay Brent, Nika. Upgrade kung upgrade. Talagang #sana all. Uy, bakit parang hindi ka naman masaya? Wala lang. Te, anong wala lang? May personal driver ka na. Ang laki pa ng glow up mo. Pero sa mukha mo, te parang pasan mo pa rin ang buong daigdig. Hindi ko alam. Parang may kulang. Kulang? Ano bang kulang? Oras. Walang oras si Brent para sa akin. Oo, nilulunod niya ako sa mga gamit. Pero parang hanggang dun lang. Wait. You mean, wala ba kayong intimate moments? Meron. At parang yun na lang din ang meron kami tuwing nagkikita kami. Eh di, panalo ka pa rin pala. Hindi ka namin mag-gets, Nika. Parang nasa iyo na ang lahat. Pero parang hindi pa rin sapat. May mga bagay kasi na hindi nabibili. Ha? Wala. Basta, hindi niyo ako maintindihan. Bakit parang may kulang pa rin? Napuno ako ng mamahaling gamit. Pero kasabay nun, sumobra rin ang aking kalungkutan. Nakipaghiwalay ako kay Brent. Halos ikinabaliw ng mga kaibigan ko. Para sa kanila, nasa akin na raw ang lahat. Pero, dun ko napagtanto. Hindi pala yun ang hinahanap ko. Hindi ko naramdaman kay Brent ang tunay na alaga. Sa bawat problema, pera ang sagot. Sa bawat pagkukulang, regalo ang kapalit. Hindi niya ako tinitignan sa mata. Hindi niya ako tinatanong kung okay lang ako. At minsan,
Nagduda ako kung alam ba niya kahit man lang yung paborito kong kulay. Doon ko naintindihan na hindi lahat ng pagmamahal kayang bilhin. Kaya isang araw, di ko rin alam kung anong pumasok sa isip ko. Tinawagan ko ulit si Jomar. Nakipagkita ako sa kanya. Hindi para humingi ng tawad. Hindi rin para bumalik agad. Kundi para alamin kung may natitira pa bang pag-asa para sa dalawang taong minsan nang pinili ang isa't isa. Jomar, maraming salamat Pumayag ka makipagkita. Sa totoo lang, nagtaka rin ako kung bakit. Ilang buwan na rin nung simula nung maghiwalay tayo na may bago ka na nun. Mayaman daw. Malayo sa katulad ko. Wala na kami. Pasensya na. Hindi ko alam. Okay lang. Kung hindi mo mamasamain, anong nangyari? Hindi ko naramdaman ng pagmamahal. Paano? Ang alam ko, halos lahat kaya niyang ibigay sa'yo. Oo. Pero hindi niya ako kilala, Jomar. Hindi niya alam kung sino ako. Gaya ng pagkilala mo sa akin. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Aaminin ko na kung bakit ako nandito. Sa mga buwang yon, hinanap kita kay Brent. Hinahanap ko yung mga simpleng pag-aalala mo. Yung kahit kulang yung pera, may plano ka. May effort. May pakialam. Nika, sandali. Gusto ko lang malaman kung tatanggapin mo ba ako kung sakaling bumalik ako. Nika, may girlfriend na ako. Noong naghiwalay tayo, marami akong napagtanto. Totoo. Hindi sapat ang presensya lang. Kailangan ko rin magsikap. Kaya humanap ako ng mas maayos na trabaho. At doon ko nakilala si Adi. Tinanggap niya ako kahit wala pa akong napapatunayan. Naniwala siya sa akin. Kaya mas lalo akong nagsumikap. Mahal niya ako dahil sa kung sino ako. Hindi dahil sa kung ano lang ang kaya kong ibigay. At ngayon, hindi ko kayang bitawan yun. Ang bilis mo namang nakamove on. Bakit? Ikaw nga. Mabilis mo rin akong binitawan nung ikaw ang kailangan kong kapitan. Sana, Nika, makahanap ka rin ng taong mamahalin ka ng totoo. At sana, kapag nagmahal ka ulit, handa ka. Handang umintindi. Hindi lang yung gusto mo ang palaging nasusunod. Baka nagtataka ka kung alam ni Adi na nandito ako. Alam niya. Alam niya ang lahat. Alam din niyang kailangan mong marinig to. Mauna na ako, Nika. Monstery pa namin ni Adi. Alam mo, Nika, di ba sabi mo gusto mo ng provider mindset? Sinabihan mo pa dito si Jomar na mukhang hindi pa ito handa sa relasyon dahil wala siyang ganitong klaseng mindset. And you know what? Your standards are valid. Napaka-valid nito sa, sa pakikipagrelasyon because yung standards na meron ka katulad nga nung sinasabi ko, it only protects your heart. Pero kapag ang standards na to ay nagiging dahilan na para ma-blur yung totoong dahilan ng pag-ibig, sa tingin ko, dito mo kailangan mag-recalibrate. Kasi dito natin marirealize yung mga bagay-bagay na blessing pala sa ating maituturing. Pero dahil hindi tayo nakukontento, dahil naghahangad tayo ng mas mataas, mas malaki, mas bongga, na isasantabi natin yung totoong yaman na meron tayo.
I hope mga kabisyo maging aral ito sa atin no, na ang totoong pag-ibig ay hindi talaga kailanman nabibili. Hindi ito natutumbasan ng kahit na magkano o kahit na anong klaseng alahas. Aanhin mo nga yung napakayaman mong jowa. Wala naman siyang oras sa'yo. Aanhin mo yung napakamahal na mga bilihin. Kung katulad ni Nika, hindi niya alam yung favorite color mo. At kung minsan, limot pa siya sa monthsary ninyo. Ginagawang dahilan lang or ginagawang rason na okay lang yan, nakalimutan ko dahil ito nga masyado akong career-oriented para sa future natin and all. Pero sana makahanap ka talaga, Nika, ng taong magmamahal sa'yo at mas magbibigay sa'yo ng pag-ibig na magpaparealize sa'yo na kailanman ay hindi ito napapalitan ng kahit na magkano. Mga kabisyo, live pa rin tayo sa social media pages ng Love Radio Manila. Mapapakinggan at mapapanood ninyo ang paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Rockies. Secret Files. Your story,
they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, Bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan. To, pick. Oh. Here you go. Hindi. Save. Save. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy!
Nota mo, ang best friend ko! Oh, yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ang nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all! May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. Ay, yung magawa din sa'yo. Yay! Pinakamasarap ka humawak sa lahat.
CCTV pa sa truck. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala. Ano? Legit to. Malaki. Gago laki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo, malaki. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo. Hindi, dalawa? Hindi. Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa iyo. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok mo ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano yung... Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubare? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Oo, hubarin. O sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Ano na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Ang manyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi ba pala? Parang birthday niya. Parang birthday yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Angkol! Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! May winner! Nanalo! May winner! May panalo. May panalo. Sino nanalo? Eto na nga, di ba sabi natin?
Mapoy-bulo, hindi nila marinig eh. Di ba sabi natin, bukod sa pagpapalista, may isang paraan pa para manalo. Ano yon? Kung nakikinig ka, Kuya Kajot. Mang Kanor. Grabe talaga, guys. Wala, hindi nakinig si Mang Kanor. Kung nakikinig ka sa araw-araw na sinasabi, kapag na... Huyo ka? Nahuyo? Okay, natawa ako. Okay. Pero dalawa lang. Ganun. Okay. Dalawa lang din naman yung syllables. Huyo. Hindi nahuyo. Na ano? Di ba, sumakay ako sa'yo, tapos nakikinig ka ng Love Radio. Anong tawag doon? Na-hold up? Nahuld up. Isa yan? Hold up? Isa naman na hold up. Hold up ni! Galaw. Ulam tadi, guys. Ano na. Sige na, insirit na. Pandamay. Hindi na hold up. In a good way to. Parang nagulat din, pero nahu? Pass. Nahugot. Hindi, nahuli. Pag nahuli kang nakikinig sa Love Radio, may 1,500 ka din. Kahit di ka na magpalista. Basta naka-Love Radio ka. Basta naka-tune in. Basta tapos sumakay sa'yo yung DJ o kaya taga-Love Radio. 90.7. Oo. 90.7. Panalo ka naman 1,500. Kaya congratulations sa isang Grab driver na babaero. Ayan na naman. Kasi nahuli siyang nakikinig sa Love Radio. Congratulations, John Paul Rogelio! Alam mo, sinakyan Si John Paul, nabigyan na yan ng 1.5. Oo, nabigyan na siya ni Broski Conyo Bicolano na babaero din. So, yung mga babaero pinagtatapat talaga ng tadhana yan. Buti na lang, hindi ako nakasakay sa iyo, John Paul. Ha? Congratulations! Dahil nasakyan ka ng babaerong DJ na si Conyo Bicolano. Babaero ka din, Grab driver John Paul Rogelio. May 1.5 ka. At nabigay na yan sa kanya. Lagi kaming may baon na 1.5 dito, mga kabi. Kasi nga, si Conyo. lagi kami nakakahuli. Sa araw-araw, siguro nakaka 32,000 kami nahuli. Nakalabredyo. Talo mo pa yung MMDA ah. Oo naman, dapat talo basic, natin yung MMDA. Naninikit eh. Yung MMDA? Yung Grab driver. Babaero? Yung Grab driver? Yung MMDA? Basic. Okay, larga na. Wrap out. Wrap out! Okay, yan na, nawala tuloy. Okay, wait na. Okay, wrap out na, guys. Wrap out! Ito na. Bilisan mo, guys. Ting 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 ting. Okay. Sino naglalagin dyan sa on air? Sino yan? Maniwala na sana ako, guys. Okay, Ito na. Okay. Malunggay pandesal. Hindi nga malunggay pandesal. Taxi, gusto mo talaga. Malunggay pandesal. Shout! Mali! Ituloy mo na dahil paborito nila ang wrap out ng Angkol at Tanya. Shout out sa NCRPO Masigasig Class of 2008-01. Happy 18th anniversary sa inyo. Yo. Sabihan ng babaero na isang pulis na taga Manila Police District si Dennis Turla. Captain Dennis Turla. Oy, alam niyo ba si Captain Dennis, napakabait niya at talagang nagbabantay siya para sa mga tao. Ayan na, ito pa. Bakit mo binawi? Binawi talaga. Maraming salamat sa City Government ng Muntinlupa. Si Mayor Rapi Biason. Ay, kumpare ko to. Si Mayor Rapi Biason. Yon. Son. Pati si Miss Sara Bindanaya, head ng Tourism, Culture and the Arts Department, City Government of Muntinlupa. Si Sir Jong and Sir Archie, Barangay Poblasyon, Barangay Chairman, Honorable Alin Ampaya, Chief Maga ng Barangay Poblasyon Southville, Hayaba, Pinas Diaz, Rupang Camilon, Lon.
Sabi ni Kuya George Garcia ng Charlie Papa, batiin daw natin ang isang Green GSM na ang number ay 4512. 4512222. Nagtatahi din si Ate Jing Valenzuela, kasama niya kapatid niya si Ate Lorna Olieras. Kapatid pala sila? Saan na side? Sa mama. Parehas na side. Ito ako si Noriel Agpalo, kasama pamangkin, nagtitinda sila ng itlog mantika. Ka. Buka ka. Shout out sa mga tumalsik laway ko. Ano ba yan? Pag tumalsik ang laway, may nakaalala sa akin. Ay, sino ba kasi? Ang natalsikan ng laway. Shout out sa pedicab drivers ng Palasan, Valenzuela City. Yan si Alfred Marcelino. Lagi nakatutok yan. Oh, let's go. Sino pa? Jobber. Lasing rapin, guys. Parang parehas sa akin. Asa laway ba? Yum. Pati na si Ate Lina Gabaw maaga sa gumising para mag-tune in sa 90.7 Love Radio. Clyde dyan sa hall. Basta mga Clyde, babayiro yan. Ruel, alam niyo ba may kilala akong Clyde? Babayiro din siya. Attorney Mike David. Ay! Huwag mo yung sabihin, Brian Isilacros. Salamat si Francisco Valderrama, Ricky Franza, Jake DC. Salamat sa inyo, pre. Break it down. Break it down. Susunod na po, broski. Konyo Bicolano. Para sa Dear Love, nakasama nyo mula alas 5 ng umaga hanggang alas 9, Uncle Dagol. Tita Max Tanya Chinita. At Mang Kanor. Dito yan sa stasyong number 1. Ito ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Beshe. Ang pag-ibig matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama Metro and Mega Manila. sama
kwentugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be complete. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Hindi doon, parang... Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may laman. Wala. Kami. It's okay, it's not offensive. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, dude. Hindi kasi, dude, Kung na naman, ganito na naman tayo. Sino mo, tatawa ka na naman. Ano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that
isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? ginajoke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, my alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... nang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, I Kanino don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle Yes, yun. kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry
sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.